Ang pag-aaralan natin ngayon mga boss, isa na namang importanteng pag-aaral tungkol sa pundasyon. Ito po yung foundation failure. Mga dahilan po kung bakit nasisira po yung pundasyon ng bahay o ng gusali. Step by step po nating pag-uusapan yan sa video natin ito. Kaya lang mga boss, kung bago lang kayo sa ating channel, huwag nyo naman po sanang kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang una nating pag-uusapan mga boss dito sa foundation failure, isa sa mga dahilan nasisira yung pundasyon, improper compaction po ng lupa. Lalo na po yung pagtatayuan nyo ng gusali o bahay, medyo malambot po yung lupa. Kailangan po i-compact nyo yan o pitpitin nyo po ng maayos, no? Para kung umulan man, hindi po bababa yung lupa. Kasi po pag yung lupa hindi pinitpit yan, ang mangyayari pag umulan o nabasa, nagkaroon ng baha, medyo magsesettle po yan o bababa po yung lupa. Ang mangyayari pag bumaba po yung lupa, medyo tatagilid po yung pundasyon o yung bahay nyo, no? Pagdating ng araw, paunti-unti, yung pundasyon nyo po, magkakrack yan, masisira. Ayan po yung isang dahilan kung bakit nasisira yung pundasyon. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan nating dahilan mga boss ng foundation na failure, etong plumbing leaks. Ibig sabihin yan, kung yung pong tubo na malapit sa pundasyon, may tagas po ng tubig, sa katagalan mga boss lalambot yung lupa doon. Pag hindi nyo pinansin yan, tumagal ng tumagal, ang mangyayari yung pong pundasyon nyo magkakakrack. Ayan po, no? O kaya yung pong lupa doon lalambot, magsesettle po yan, bababa. Hanggang sa yung bahay nyo o gusali, medyo tatagilid po yan. Lalo na yung lupa nyo, hindi ganong maayos ang pagkakompact. Ayan po ang mangyayari pagka merong plumbing leaks. Kaya iwasan nyo po na magkaroon po ng leak yung tubo ng tubig dyan sa malapit sa pundasyon o malapit sa bahay nyo. Huwag nyo pong patagalin, ayusin nyo po. Isa po yan sa dahilan kaya may nasisirang pundasyon. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss dito sa foundation failure, ito pong puno sa tabi ng bahay, no? Isa po yan sa mga dahilan kaya nasisira yung pundasyon, lalo na po kung talagang malaki yan, no? Sa totoo lang, hindi po maganda yung nagpuputol ng puno. Kaya lang kung talagang dikit na dikit yan sa bahay nyo mga boss, lalo na po yung puno, hindi po basta-basta puno, yung mga matitibay na puno, o malalaki po yung mga roots minsan, no? Yung mga ugat. Yung pong mga ugat na yan papasok sa lupa, dun sa pundasyon nyo, hanggang sa magkakrack po yung pader, no? O magkakrack yung pundasyon nyo sa katagalan. Ayan po yung magiging dahilan ng pagkasira ng pundasyon nyo, papasukan po ng tubig yan. Kaya kung meron po kayong puno na talagang nakadikit sa pader ng bahay nyo o sa pundasyon nyo, kayo na po ang magdesisyon, no? Kung ipapuputol nyo o hindi, no? Kasi pag hindi nyo po ginawa ng paraan yan, ang mangyayari po, isa po sa magiging dahilan ng pagkasira ng pundasyon yan. Okay, punta po tayo sa susunod na topic. Ang susunod naman na dahilan natin mga boss ng pagkasira ng pundasyon, ito pong drainage issues. Yung pong walang takbuhan yung tubig, wala pong maayos na kanal, natatakbuhan yung tubig. Kung gaya po ng nakikita natin, kung ganyan po ang mangyayari, ang mangyayari po dito sa ilalim po ng pundasyon nyo, papasok yung tubig, hanggang sa palaki ng palakihan, mauubos yung lupa sa baba, hanggang sa mag-crack po yung pundasyon nyo. Kailangan po ayusin nyo yung kanal o yung takbuhan ng tubig para hindi po pasukin ng tubig yung pundasyon nyo. Ayan po yung isa sa dahilan ng pagkasira ng pundasyon. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na dahilan mga boss ng foundation failure, etong tinatawag na ground vibration, no? Isang halimbawa po nito mga boss yung paglindol, no? Pagka lumindol po minsan kahit na hindi ganong malakas,
Lalo na po pagka hindi ganong maganda ang materialis na ginamit sa pundasyon, ang nangyayari mga boss, nagkakakrack yan na gaya ng nakikita natin, no? Ayan po yung ground vibration. Ang iba pang mga dahilan mga boss, no, ng pagkasira ng pundasyon, kung yung pundasyon po, yung pagkakagawa niya tinipid. Ayan po, no, yung materialis. Ayan po, no. Imbes na ganito po yung grado ng konkreto, yung bakal hindi po sinunod yung mga taba ng bakal. Ayan po yung isa pa sa dahilan kaya nasisira yung pundasyon, no? Yung pagkatipid. At saka hindi po ba ayos na pagkakagawa, no? Kasi paminsan-minsan mga boss sa construction, yung pundasyon hindi po tama yung pagkakagawa, no? Gaya po ng ibang mga bakal sa puting, yung hook inilalagay po sa baba, no? Tinataob po yung parilya ng column puting, no? Ginagawa pong concrete spacer. Ang nangyayari po, magkakakrack po yon, no? Ang tama po hindi po tinataob, no? Kaya minsan mga boss, isa sa mga dahilan yung hindi tama yung pagkakagawa o kaya tinipid po yung materialis. Okay, ayun lang po, no, yung ibang mga dahilan kung bakit meron pong foundation failure. Kung nagustuhan nyo po itong video natin, sana po wag nyo pong kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.